Hi guys! Sa video na ito, isi-share ko sa inyo ang aming pag-sailing trip dito sa British Virgin Islands. At galing doon sa aming boat, nag-inland trip kami dito sa Virgin Gorda. At gusto naming ipakita sa inyo ang kanilang national park na The Bass at Virgin Gorda. At ang The Bass guys ay isang national park at meron siyang natural wonder. At ito ay featuring sa mga malalaking boulders. At dito mo makikita sa taas ang kanyang magagandang view at isa pa ang pinaka wonder dito ang kanilang supaganda ng mga rock formation. Ayan, paiba-iba yung rock formation nila guys. Yan, parang bungo at parang isda. At super ganda talaga dito at isa pa ang matagpuan natin dito sa kanilang islands ang Kupa Mine. Ito ay ruins na natira dito at ito ay abandoned na ng 19th century at ang Kupa Mine was discovered on Virgin Gorda. At yan, nakita nyo mga ruin na lang natira dito at sana may natutunan kayo dito guys. Follow for more!